Arestado ang isang habal-habal driver matapos manaksak sa poblasyon Batuan, Masbate, alas 11:20 ng gabi noong Miyerkules, Nobyembre 26. Kinilala ang sospek na si alias Alvin, 38 anyos, habang ang biktima ay kinilalang si alias JR, 45 anyos, kapwa residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Captain Joey Candelaria, sinugod at inundayan ng saksak ng sospek ang biktima na nooy may binibili lamang sa tindahan. Lumalabas sa investigasyon na matagal nang may alitan ng sospek at ang biktima. Katunayan, hindi raw ito ang unang beses na nagpang-abot ang mga ito. Nagkandak din po ng hot pursuit operation na timing po na abutan sa balay nila. Kasi lasing po ito, hindi naman tumakas sa pupunta sa ibang lugar. Umuwi lang sa balay, doon na naabutan ng mga kapulisan natin. Patuloy pang ginagamot sa ospital ang biktima matapos na magtamo ng saksak sa kanyang tagiliran. Huwag natin pong ilagay yung alak sa ulo, kundi silang sa tiyan. Saka kung mag-inom po, yung moderate lang po para kahit may sama kayo ng loob, hindi po umabot sa ganitong insidente. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Batuan MPS ang sospek na mahaharap sa kasong frustrated murder. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.